Good morning guys, this is Tech Hertz Vlog. At sa video na po na ito ay ikukumpara natin yung sound reception ng K9 wireless microphone na pwedeng ikabit sa cellphone. Ito po. Versus po dito lang po sa built-in microphone ng S24 Ultra ko. So ito po ang sample ng audio recording ng S24 Ultra. At yung sound quality ay ito rin po makikita, didinig nyo rin po kung gaano po kalinaw o ano man yung sa inyong pandinig at yung level ng voice ko, no, kung mahina ba o tama lang kumpara dito sa K9 wireless microphone. So ngayon po nagre-record ako ng audio ko directly dito sa S24 Ultra. So i-end ko na po itong video, and in next video po ay ikakabit ko na po itong K9 wireless microphone dito sa ating S24 Ultra, and pakinggan po natin kung ano po ang difference ng dalawang voice recording. Magbabalik po. At yan po, nagbabalik po ang aking video na to para po makita ang difference ng audio recording. Ngayon po, ito pong K9 wireless microphone po ay nakakabit na po. Yung transmitter niya po ay nakakabit na po sa cellphone. At ito pong microphone na po na ito ay nakakabit na po sa aking t-shirt. At ngayon po ako po ay nagsasalita. Mic test, test mic. Mapapansin niyo po na ako po ay nakatapat sa electric fan para din po malaman kung meron bang noise, no, dun sa audio recording. Kasi po ito sa K9 wireless microphone po, meron po itong AI noise reduction. At ang range niya po ay 20 meters. 20 meters po ito. Yan po, 20 meters. So, yan po, mic test, test, mic test, mic test, hello, mic test. Please leave a comment kung ano po ang difference between yung built-in microphone ng S24 Ultra kumpara dito po sa K9 wireless microphone na merong transmitter at merong wireless microphone. So, yan po, madidinig niyo po ang aking voice at siguro may kukumpara nyo kung ano yung mas maganda, mas better gamitin para sa, let's say, daily vlogging, podcast. Yun po. At hintayin ko po ang inyong mga comment. Lagay nyo lang po sa comments below. Magbabalik po ang Tech Hertz Vlog. Bye and peace!